Hello mga padaba! Diyos marhayin na aldaw sindugabos. Once again, this is your Bicolanang vlogger. So my mini vlog for today, ito yung compilation ng vacation po natin sa Bicol or sa Pinas last September. So ito nga po, nakakamiss po talaga ang Bicol. Talaga namang hindi ko ipagpapalit ang aking sariling lugar na talaga namang marami kang pwedeng pasyalan na magagandang view. At higit pa dyan, marami ring masasarap na pagkain na talagang nakakamiss sa Bicol. Isa na po dyan ang Bicol Express at ang pinangat na paborito ko. Kaya naman guys, keep on watching and supporting my mini vlog. Thank you so much for watching. Once again, this is your Bicolanang vlogger. Diyos mabalos mga padaba.